What's up mga Lods? So ayan, may simple and quick tutorial lang tayo ngayon. May mga nagtatanong pa kasi, alam ko mabilis lang to at madaling gawin kasi marami na sa inyo nakakaalam nito. Kaya ang tutorial na to mga Lods, kung alam mo na to, please mag-next video ka na lang, okay? Hindi mo na kailangan mag-comment o magmagaling pa dyan. Kung alam mo na to, mag-next video ka na lang, okay? Ang tutorial na to ay para to doon sa mga hindi pa nakakaalam, okay? So ang ating tuturo ngayon ay paano mag-delete ng Facebook account, okay? Kung gusto nyo i-delete ang Facebook account nyo, ayaw nyo na at gusto nyo magpalit ng Facebook account kasi may mga iniiwasan kayo at may mga ayaw nyo, gusto nyo i-delete talaga at gusto nyo magbago or ayaw nyo nang maggamit pa ng Facebook, okay? So katulad dito mga Lods, meron dito ang dalawang choices, okay? Yan. Deactivation at delete account, yan. So dito, kung magde-delete kayo, tika lang, magbabak lang ako sa pinaka-umpisa ng ating tutorial, okay? Sa pinaka-homepage at pinaka-start para makita nyo kung saan talaga pupunta. So dito Lods sa Facebook nyo, open nyo lang ang Facebook nyo. Yan. Siyempre dapat nakalagin dito ang inyong Facebook na i-delete, okay? So dito, pag ganito kayo sa inyong homepage ng Facebook nyo, sa wall nyo, punta kayo dito sa tatlong slash na yan, okay? Yan. Dito sa tatlong slash mga Lods, punta kayo dito sa scroll up nyo, ayan. Punta kayo dito sa setting and privacy. Yan, click nyo yan. Tapos dito mga Lods, punta kayo dito sa setting, okay? Yan, click nyo yung setting na yan. Yan. Tapos dito, punta kayo dito Lods sa personal account and information, okay? Yan. So dito mga Lods, bago tayo magsimula, sana masuportahan mo ang ating YouTube channel, Barton TV, at Facebook page, Oragon TV. Marami tayong tutorial din mga Lods. Please visit at sana may tulong sa inyo sa mga tutorial ko, okay? So dito, pag andito na kayo mga Lods sa personal account and information, punta lang kayo dito sa account ownership and control, okay? Yan. Click nyo yan. So dito Lods, meron ditong deactivation and deletion, okay? Punta kayo dito sa deactivation and deletion. Click nyo yan, yan. Tapos, kung gusto nyo mag-deactivate, i-click nyo tong deactivate account, okay? Dito, pag deactivate yung account nyo, temporary lang yan, okay? Hindi kayo makakagamit ng mga Facebook at yung mga photos and videos nyo, mariremove yun. Hindi lahat, okay? So, nakakapaggamit pa rin kayo ng Messenger, pero yung Facebook, hindi na. Okay? So, dito, kung gusto nyo delete talaga permanently, dito, delete nyo yung account. Yan. Madi-delete siya, okay? You won't be able to retrieve this content information you share, okay? Yan. So, your messenger and all your message will also be deleted, okay? Kahit yung messenger nyo, madi-delete din yun, okay? Pero kung gusto nyo Facebook lang ang i-delete nyo, mag-deactivate na lang kayo muna, okay? Kasi dito, pag-deactivate lang, pero ma-open nyo pa rin siya. Pero, yun nga lang, hindi na siya makikita ng ibang tao. Ang mangyayari, wala na siyang profile at wala na information doon sa wall mo, okay? So dito, pag delete tayo, click nyo lang itong delete na yan, ayan. Tapos, continue mo lang, continue to account deletion, okay? So dito mga Lods, kailangan nyo lang mag-pick dito, ayan, okay? Bago kayo mag-delete, basahin nyo muna yan, ayan, before you delete, ayan. Kailangan nyo ng reason para i-delete ni Facebook ang inyong Facebook, ayan. I spend too much time on Facebook, ayan. I have a privacy concern, okay? Kung nahack ang account nyo, ayan, pwede nyo yung gawin yan. May account was hacked, okay? So dito, basta mamili lang kayo ng kung anong concern nyo dito, i-click nyo lang yan. Ayan, katulad yan, ayan. So there, I have a privacy concern, ayan. So dito mga Lods, so halimbawa dito na lang tayo, I have a privacy concern, ayan. Kahit alin naman dyan Lods, i-click mo yan, halimbawa dito, I have a privacy concern. Isa lang ang pupuntahan yan, okay? So dito, control information, bibigyan kanya ng mga feedback, okay? So dito, pag nabasa nyo na yan, naintindihan nyo, punta lang kayo dito sa continue to account deletion, okay? Click nyo yan. Tapos, dito mga Lods, ayan, kung makikita nyo yan, permanent delete account, okay? Once the deletion process begin, you won't be able to reactivate your account or retrieve any content or information you added, okay? So, tandaan nyo mga Lods, pag dinelete nyo na to, hindi nyo na mariretrieve ang account nyo, okay? Permanent na yun, deleted, okay? So, kailangan nyo na lang magbago at maggawa ng panibagong Facebook account kung gusto nyo gumamit ulit ng Facebook, okay? So, dito mga Lods, to keep
Messenger, deactivate instead. Ayan. Pwede nyo siyang deactivate, okay? Dito, activity log, download information. Kung gusto nyo i-download yung mga information na gusto nyo ma-save, okay? Tapos, transfer information. Ayan. Tapos, dito mga loads, pag nabasa nyo muna ang mga yan, meron kang mga ganyan, mga account information na yan, ayan, tulad ng games na yan, pwede nyo muna i-view link, okay? So, dahil magdi-delete tayo agad-agad, punta tayo dito sa delete account, okay? Tapos, dito mga loads, kailangan natin ilagay yung password ng ating Facebook, okay? So, dito mga loads, hindi agad-agad ito ma-delete, okay? So, meron siyang 14 days bago siya permanently delete, okay? So, magantay tayo ng 14 days bago siya ma-permanent delete. Okay? So, after 14 days, wala na yun, okay? Bakit may 14 days, mga lods? So, kasi binibigyan tayo ni Facebook para makapag-isip. Siyempre, memories natin yan. Halimbawa, mahalaga yung mga nakapost dyan. Binibigyan tayo ni Facebook ng time para makapag-isip, para ma-delete talaga, or talagang baka na nabubunyang lang tayo. Okay, di ba? So, pag once na nakapag-isip na kayo at talagang final ang decision nyo, ilagay nyo lang dito ang inyong password, okay? So, ako dahil hindi ko naman i-delete yung account ko, kahit ito hindi ko account, ninja lang account ko to. So, hindi ko siya i-delete. So, ganun lang mga loads. Pag in-enter mo yung password dyan, pinaliwanag ko na sa inyo, i-continue nyo lang to, at madi-delete na yung account nyo sa loob ng 14 days, okay? So, hindi agad-agad siya madi-delete, agad pa kayo ng 14 days. Okay mga loads? So, sana natulungan ko kayo mga loads. So, huwag magkalimutan mag-iwan ng comment dyan sa ating comment section kung may katanungan ka. At sana pa-support naman, mag-like and subscribe. Hanggang sa muli, much love. God bless.